So ayan guys, pag-uusapan pala natin about yung dun sa nangyari sa Grand Caravan sa may General Trias, Cavite. So grabe. Alam ko sobrang nag-trending yun. Pero bago ang lahat, hold up. So, ayun guys, pag-uusapan natin yung nangyaring Grand Caravan sa may General Trias, Cavite, kung gaano karami yung 800k plus 1, diba guys? Yun yung team nila, yun yung nakalagay na title 800k plus 1. So guys, tawag doon, alam ko hindi lang ako, hindi lang mga solid BBM yung nakakita nun. Sobrang grabe, sobrang grabeng putok nung nung time na yon. So sobrang daming taong pumunta. Totally guys, andun rin yung mga pinsan ko na makapagsasabi na hindi hindi scripted, hindi Photoshop, sorry. So yun yung nangyari guys, grabe. Yung pinsan ko ang magpapatunay. Kasi marami nagsasabi na, yung mga, alam nyo naman, yung mga ibang kalaban na naman ni mga bashers ni BBM, di ba guys? Na sinabi nila Photoshop, na sinabi na kinuha daw sa Indonesia. Ganun daw yung nangyari. So guys, yung pinsan ko mismo makapagsabi na totoo yun. Yan yung picture nila guys. Grabe, sobrang daming nakapunta nun. Grabe. Tawag dun, nung time na nag-TikTok ako, sinabi niya kung napanood ko raw. Syempre naman napanood ko yun. Every time na nag-grand rally si BBM, ang unit team guys, nanunood ako. So ayan guys, papakita ko pa pala. Yan si BBM diba? Napakalaki ng dito. Napakalaki ng tarp niya dito sa may Mangaldan. So ayan guys, nasa Mangaldan Pangasinan pala ako. Kagaling namin ngayon sa sa may San Carlos. Ang aga naming bumiyahe kanina. May pinaayos kasi guys, punta pala kami ng Baguio bukas. Okay, pupunta kami ng Baguio bukas. Sa mga taga Baguio na followers ko, subscribers ko, guys, kita-kits. Sana may upload ko to, pero ang alam ko i-upload ko to ngayong araw na to. So gusto ko lang pag-usapan talaga yung nangyaring grand rally sa may Cavite. Grabe, napaka-solid. Guys, feeling ko yun yung pinakamaraming tao na dumalo sa buong grand rally ni BBM. Total hindi pa tapos yung mga grand rally niya, marami pa siyang pupuntahan. Pero alam ko na yun yung sa lahat ng napuntahan niya, na yun yung pinakamarami. Wala akong masabi guys. Basta ang alam ko lang, hindi Photoshop yun. Grabe, solid. So ano pa ba? Okay, pag-usapan pa pala natin guys yung nangyaring, meron kasi akong TikTok, okay? Alam niyo naman guys, di ba? Nanonood ako sa marami akong viewers na mga nakakausap ko through TikTok. Di ba? Every time na nagla-live ako. Then ang nangyari kasi nun, meron akong isang viewer, okay? Kalimutan ko na, pero kung hindi ako nagkakamali, pangalan niya si Ma'am Kristen. Na meron daw siya, i-open ko yun kasi sinabi ko sa kanya na i-content ko yung comment niya Meron daw siyang isang friend na pare dyan sa may Quiapo Church. Yan. Dito ko na i-open guys, kasi sinabi ko sa kanya i-content ko to Meron siyang isang pare na friend sa Facebook na si Ate Kristen, ang alam ko Kristen ang pangalan niya, Kristen. Na hindi siya Christine guys, Kristen. Meron siyang friend na pare, father sa church diyan sa may Quiapo. And total hindi ko na ibabash Hindi ko na siya ibabash. Pero ang nangyari daw kasi 3 times na nagmamay day about kay BBM. Then ang lahat ng react ni father daw is haha-react. Alam niyo naman guys, di ba, haha-react niya sa Facebook. So yun yung mga nangyayari sa kanya. So siya naman, wala siyang sinusutil niya pa raw. Sinusutil niya pa raw nga sabi ni ate. So yan, shoutout sa father na yan. Shoutout kay father. Hindi ko yung tratters talk okay? Alam niyo naman, hindi ako yung tratters talk ng mga ibang candidate So ayun, gusto ko lang sabihin na hayaan na lang natin. Yun naman yung lagi kong sinasabi sa Yun yung lagi kong sinasabi sa live ko, sa mga vlog ko na guys, hayaan nyo na yung mga bashers na yan. Kasi hindi naman natin wala tayong magagawa.
'Diba? Sabi ko nga lang din, sabi ko rin na hayaan na lang natin sila kasi alam natin sa sarili natin na meron tayong pinag-aralan. Alam natin na sure win na. So ayan, hayaan na lang natin guys. Ipakita lang natin yung suporta natin kay BBM sa susunod na presidente ng Pilipinas. So ayan guys, tawag doon. Yan lang yung masasabi ko, grabe. Grabe. Ang point ko talaga dito guys is yung about sa Grand Rally sa General Trias. Grabe. Yung 800k plus 1 na yan. Napaka-solid yung drone shot. Grabe. Napaka-solid. Wala akong masabi dyan guys. Kaya ayun, salamat sa sumusuportang tunay sa Uniteam, sa BBM Sara. Yan guys, hindi ko alam kung saan sila, pero ang alam ko susunod yata na sa Zamboanga City. Yan, marami rin nagsasabi sa akin na kung saan sila susunod. So ayun. Okay guys, second pala na pag-usapan namin. Meron kasi sa akin nag-message, okay? Thank you nga pala kay Sir Alan Galvez. Yun, shoutout sa'yo. May nag-message sa akin kasi guys, kailan ba? Kahapon, na about dun sa bulag. Okay na brother? Hindi masyado puta. Okay. Tawag dito guys, meron pala sa akin nag-message na si Sir Alan Galvez. Message na sa akin na kung nakita ko raw ba yung tawag dito, yung isang yung isa bulag na yung isang solid BBM supporter din na yung isa bulag, yung isa goods na ano daw nila, ang binash daw ng mga pink. Alam naman natin yan mga kampo ni Lenlen. Guys, tawag ng binash na ito. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Yan, isa-isa tong mga taong to. Then, hindi ko rin naman sila ibabash, okay? Gaya nga na sinabi ko kanina, hindi ako nang babash ng mga tao. Guys, ang masasabi ko lang sa kanila, at least alam nito, ito saludo sa dito, sa lalaking to, itong merong disability na lalaki. Saludo ako sa iyo, sir. Saludo ako sa iyo. Grabe, pinakita mo lang na solid BBM ka kahit magganyan yung kapansanan mo. Napaka-solid pa rin sa iyo. Tawag dito guys, ito sa mga taong to, alam mo yung tawag, ganyan yung pinapakita nila, ganyan yung mga pinapakita nila na mayroon ng kapansanan yung tao. Alam mo yung aanin pa nila, pagtatawanan pa nila. Hindi mo alam kung sila yata yung merong diferensya, di ba? Minsan nga mas daig pa ng mga taong nang babash, yung mga may diferensyang tao, di ba? Imbis na hayaan na lang nila kasi ganun guys, dapat irespeto na lang nila. Si BBM yung niya yung si BBM yung tawag dito, yung gusto niya bakit niyo pa kailangang trash talkin or i-bash yung isang tao? So yun lang yung masasabi ko. Ginawan ko lang siya ng content kasi medyo nakakapikon diba guys? Nakakapikon kahit sino rin naman mapipikon dun i-share pa nila yung mga post niya na tawag din may pinagtatawanan ba. So yun guys, tawag doon, kita-kits na lang mamaya kung anong kaganapan, okay? Then, kasi i-condition muna namin itong sasakyan ni Brother Tol. Then, tawag doon, kasi yun nga, nasabi ko kanina, akit kami ng Baguio. So, yun, kita-kits kay Papa Brads. Ito kami ng lang gagawa ko para buwela Wait lang. This is on the way. Lipstick all the way. Guys, lipstick yan. Ilapit nyo, ilapit. Sama ko. So ayan guys, tawag dito, kakauwi ko lang pala. Kakauwi ko lang yan. Then, shoutout nga pala sa mga, wait lang. Hindi, bago ako mag-shoutout, bago ako i-shoutout yung yung good news natin. Guys, may napanood kasi akong video sa TikTok na yung about sa nagpaparate si BBM guys. Ito yan, papanood ko sa inyo. Guys, sana naman wag nyo sasaktan si BBM in case na nakakamayan nyo. Wag nyo siya masyadong guyudin guys. Kasi nasasaktan din kasi yung tao. So ayun guys, sana lang yung tamang pagkamay lang, peace bomb. Yun. Tapos yan guys, guys, nag-create pala ako ng tawag dito. Nag-create ako ng tawag dito, group chat para sa mga solid supporters ko, sa mga followers ko, sa mga subscribers ko. Shoutout ko yung mga bagong pasok. Diyan, dami namin agad guys hindi ko alam kung ilan agad. So shoutout nga pala kay shoutout kay Miriam Aragon Bragas, kay Josa Tamayo, kay Mary Rose Jai, kay Paul Asisor Santos,
kay Alea Lydia Ramirez Reed, kay Arlene Tolentino, kay Dayan Aguila, kay Jessa, then kay Elvira Reyes, then kay Jamela Di Guzman, kay Jasmine, kay Jonel Hosinilia, kay Kimberly Zacarias, kay Lizelle Poblete Hamon, Maureen De La Cruz Steves, kay Mikang Kagoyong Lanto, kay Mikey Kun, yan, kay Moreto Capis Angela May, then kay Reyes Fred, then kay Reynaldo Gomez, Rica May Paragas, kay Ronaliza Marcelo Capili, kay kay Soli, and kay Sweet Delicaf. Yan guys, shoutout sa mga new members. Totally kaka-create ko lang dito pero ang dami na namin dami ng Hi Ate Beng. Tawag dito. Kakagawa ko lang ng group chat kanina, so ang dami marami kasi nagre-request guys sa TikTok ko, then sa live ko. Hindi kayo muna. Marami nagre-request. So sabi niya kung kailan daw ako gagawa ng group chat, okay? So yan, nakagawa na ako. And sana guys, kung sa mga may gustong sumama, kasi guys, solid BBM Sara Amiladon Unity Team. Yan guys, kwentuhan lang naman tayo doon. Doon ako mag-update about vlogs ko and sa mga live ko kung sakaling magla-live ako. Then ayun guys, kita kasi see you tomorrow pala sa mga sa Baguio. Yan, kita-kits sa mga taga Baguio dyan. Bukas na umaga, akit na kami. So, dito ako natatapusin yung vlog. Sana nag-enjoy kayo. Suna, peace out. Peace! Squeeze me oh so tight. Show me